Ngayon, kanya-kanya na nga tayo ng sa buhay. Kaya naman, pag inaya ka, ayaw mo. Nabubuhit ako. Kasi hihintay mo na bigla. Cellphone ko nga, nakanad to. Patay pala yun. Love shout out, Sir Rick TV Official. Good evening, Sir Rick. Ayan, good evening, Ma'am Bicolana. Dito ako sa bahay mo, Sir Rick, ha. Punta ako sa iyong mansyon. Ma'am TV, good evening. Alaga kong pusa, so sweet. Ayan, Sir Rick, playing ka na. Si Chow na lang abig ko ng konti. Si Chow ko, di na yung kinain yung pagkain natin kanina. Sigarilyo mo naman nilo, nandito lahat ang uso. Bigla shout out, Sir Rick. Playing ka na, Sir Rick. Ayan, naka-play ka na, Sir Rick. Angeline Perez, pa-shoutout po. Ayan, Ma'am Angeline. Mega love shoutout. Taga saan si Ma'am Angeline? Ayan, patamsak naman guys ng ating live. Wala pang nagtamsak. Maawa, maluoy na. Thanks, Ma'am Bicolana. You're welcome, Sir Rick. Sa mga hindi pa nakapagtamsak dyan guys, patamsak naman ang ating live. Saan yun? Ayan, pang 13 tusok ako dito, Sir Rick. Ang cute na mga alaga mo, Sir Rick. Cotabato, okay. Ayan, shout out, Ma'am Angeline Perez. From Cotabato, ayan. Shout out sa mga taga Cotabato dyan. Magandang gabi. Yan, ingat po kayo palagi dyan kasi dyan sa Cotabato, alam ko dyan. Di ba madalas dyan may lindol, Ma'am Angeline sa Cotabato. Ayan, mag-iingat kayo palagi. Gagamrak, may galap shout out, Gagamrak. Good evening, Gagamrak. Magandang gabi. Ayan, Ma'am Angeline, ingat palagi. Ayan, shout out sa pamilya mo, sa
relatives mo, Ma'am Angeline Perez from Cotabato City. Ano ba yun? Cotabato, ano ba yun, Ma'am Angeline? Good evening din sa lahat ng bisita mo, host. Ay, maraming salamat. Gagamrak, dito na ako sa iyong bahay, Gagamrak. Done watching ako, Sir Rick. Sa iyong alaga kong pusa, so sweet. Ayan, dito na ako kay Gagamrak. World, ayan si World. Hello, World. Hello, Gagamrak. Ayan, Just Cooking. Good evening. Mega love shout out, Just Cooking. Good evening, good evening. Ayan, isang mapagpalang gabi sa atin lahat. 100 millionaire sa ating bahay. Shout out. Ayan, dito na ako sa iyong bahay. Tawag dito, Gagamrak. Sis Just Cooking. Dito ako sa bahay mo din. Just Cooking. Sisi Kuy Just. Ayan, dito ako sa iyong. Laki naman ng views mo, ha. 300 views. 5 days ago. Ay, sana all na lang talaga. Salamat ho sa pagbisita mo sa bahay ko. You're welcome. Walang anuman. Sir Jason, magandang gabi. Sir Jason, mega love shout out, Sir Jason, sa iyong buong pamilya at sa mga kaibigan. Magandang gabi. Yan, Sir Gagamrak. Sana ba si Sir Gagamrak? Nawawala. Sir Gagamrak, nasan ka? Dito ako, Sir Gagamrak, sa iyong bagong palit. Ayan, bagong palit. Ayan, wala siyang nakalagay kung ano, basta bagong palit. Ayan, Just Cooking, Sisi Koy. Still playing ka, sis Just Cooking. Sir Jason, good evening din, Sir Jason. Magandang gabi. Ayan, Sir Gagamrak, +1 banana ikaw, Sir Gagamrak. Sisi Koy Just Cooking, magtusok na ako dito, ha. Pang 170 akong tusok dito, sis Just. Tambay mo na. Okay lang, Sisi Koy. Kanya-kanya po kami watch ng live. Bakit kanya-kanya? Magtabi-tabi kayo. Yan, magandang gabi sa family mo, Sir Jason Gamo. Mega love shout out sa family Jason Gamo from Mindoro, Oriental Mindoro. Tama ba ako, Sir Jason? Hugas plato, te. Sige lang. Ayan, si Sir Alex. Sir Alex, ano ba to? Sir Alex Camelo 25 TV. Magalang shout out, thumbs up dan kabayan. Maraming salamat sa mga nag-thumbs up, guys. Thank you so much. Gagamrak, pang 11 tusok ako dito, Gagamrak. Nandyan ka pa ba, Gagamrak? Ayan, +1 dikit sa iyo, Gagamrak. Rojas Oriental Mindoro. Ayun. Ma'am Chandra Indigo, mega love shout out. Gagamrak, +1 dikit ikaw, ha. Sir Alex. Ayan, Sir Alex. Dito ako sa iyo, Sir Alex. Tingnan ko yung mo, Sir Alex. Okay. Ayan, 90 million in the house. Sir Alex, tingnan ko yung bahay mo, Sir Alex, ha. Yes, malapit ka na matapos. Okay, Sir Alex, Camela 25 TV. Ayan, dito ako sa bahay mo, Sir Alex. Just Cooking dan pulwat sa Leche Flan from Gagamrak. Gagamrak, dan ako sa bahay mo, ha. +1 banana ka, ha, Gagamrak. Okay, playing ako dito, Sir Alex, sa Ride with my ate. Ayan, 4 minutes and 59 seconds. Sir Alex, playing ka na, Sir Alex. +1 dikit din sa'yo, Sir Alex. Ayan, Just Cooking dan watching. Sisi Koy Just Cooking. Okay, Ma'am Chandra Indigo, I'm going to your house na, Ma'am Chandra Indigo. Sisi Koy Just, dahan-dahan ako sa'yo. At nakapag-comment na rin ako. Ma'am Chandra Indigo, I'm here in your house, Ma'am Chandra. Welcome, Sis Just. Alright, thank you, Lord Busog. Ayan, Ma'am Chandra Indigo playing your video. Ma'am China, mega love shout out, Ma'am China. Magandang gabi, Ma'am China. Ayan, next kita dito, Ma'am China, kay Sir Alex. Sir Alex, still playing ka, Sir Alex. Ayan. Like po si like at share ng mga kasama. Ano ba to? Kontak ka na po sila game. Noon doon sa live, sabi ko, Ma'am. Antay lang po sa like at salamat, Sir Jason, ha.
Maraming salamat, Sir Jason. Thank you so much, Sir Jason. Ayan, Gagamrak, maraming salamat sa iyo dyan. Ma'am Chandra Indigo, playing na Ma'am Chandra Indigo. Sa iyong latest upload 2 days ago. Sir Alex, still playing ka, Sir Alex. Andyan pa ba si Sir Alex? Sir Alex? Where are you, Sir Alex? Okay, thank you. You're welcome, Ma'am Chandra Indigo. You're welcome. Ayan, si Super, ano ba to? Si Super Rambo Queen. Big love shout out, Super Rambo Queen. Magandang gabi sa'yo. Ayan, I give you moderator, my friend. Ma'am Sachi Diary, magandang gabi. Maayong gabi, Ma'am Sachi Diary. Ayan, may jacket na, Sir Super Rainbow Queen. Ayan, already done your moderator. Antay mo lang, ma'am. Dami agad supporter. Now, wait mo lang, ma'am. Ay, salamat, Sir Jason. Thank you so much. BFF, good evening, ma'am Bicolana. Magandang gabi rin, BFF ni Kamemo. Ayan, tamsak. Maraming salamat sa patamsak mo dyan, Kamemo, ha. Salamat, Kamemo. Ayan. Okay, Sir Alex. Pang 136 tusok dito, Sir Alex. Ma'am Sachi, next kita dito kay Sir Alex. Ma'am Sachi Diary. Yan, huwag sana ako antukin ng maaga, Sir Jason. Ay, super pagod si Bicolana maghapon. Ang daming trabaho. Sir Rick, maraming salamat, Sir Rick. Oh, hello. I'm watching from Japan, 20CH. Thank you so much, 20CH. Okay, Sir Alex, plus 1 dikit, Sir Alex. Nawala na si Sir Alex. Nasaan na? Okay, Sir Alex, done watching. Always welcome, host. Salamat ulit, Sir Alex. Ay, Sir Rick. Okay. Dito na ako kay Ma'am Sachi. Ma'am Sachi, I'm going to your house na ako, Ma'am Sachi. Dol Eric, good evening. Ayan. Kamemo, salamat Kamemo. China Heart, galing ako sa sayaw na ang gagaling. Hindi na alam ang taga-camera magpwesto eh. Ayan. Ayan, Gagamrak, salamat sa iyo dyan, ha. Ma'am Chandra Indigo is still playing. Ma'am Chandra Indigo. Okay. Dito ako kay kay Ma'am Sachi. Ma'am Sachi. Ma'am Sachi, I'm going to your house na. Host, out mo na ako. Salamat. Sige lang, Gagamrak. Goodbye. Thank you so much, Gagamrak, ha. Ingat. Kamemo. Walasti Kamemo. Libo-libo na naman ang views mo, Kamemo, ah. Sana all na lang talaga, Kamemo. Ayan, famous na yan, Sir Rick. Si Kamemo. Famous na yan. Dinaig pa yung mga dati nag-monetize, Sir Rick. Nag-views ng 20K, 20K, 21K. Sana all na lang talaga, Kamemo. Ikaw na talaga. Ma'am Sachi, playing ka dito sa sa dancing tinik ng Ma'am Sachi, ha? Playing ka dito, Ma'am Sachi. Sana wag nang umalis sila. Yes, famous na yan. Nakikinig sa mga tips ko. Sana di ba? Maganda pa rin kasi talaga yung sumusunod ka sa may mga alam na. Di ba? Di ba, Sir Rick? Pag baguhan ka, matuto kang makinig sa mga tutor ng mga may alam na para at least yung channel mo is maging maayos. Sabi ko sa kanya, ingatan niya yung channel niya kasi Sir Rick ngayon, napakahigpit ni Lolo ngayon. Maraming nadidinay sa apply ngayon. Asan po kayo? Ayan. Si Coco. Nandito lang po sa Bulacan po.
Ma'am Sachi, playing ka dito sa Dancing Queen. Ma'am Chandra Indigo, still playing, Ma'am Chandra. Alam mo na, napipikit na yung mata ko. Grabe, anto ko. Napapagod talaga ako, Sir Rick. Sobrang pagod ko maghapon. Dami kong ginawa. Wala ko. Idol kami mo, may bago akong tips sa iyo bukas. Abangan mo ang live ako sa ilalim ng Ay, sorry. Ano gagawin mo sa ilalim ng imbornal? Wala manonood sa iyo doon. Mag-iisa ka doon sa ilalim. Wala makakita sa iyo, Sir Rick, Agoy. Ilalim ng imbornal talaga. Ayan. Magpahinga ka na. Magpahinga ka din, Ma'am Bicolana. Magpapahinga tayo maya-maya. Grabe, tama ko sa'yo, Sir Rick, ha? Baka gayahin ni Kamemo yan. Madaig ka na naman, Sir Rick. Bahala ka. Ay, naku. Joey Villaflor pala. Joey, may galap shoutout, Joey Joey Villaflor, magandang gabi sa'yo. Ma'am Chandra, +1 banana, Ma'am Chandra. Okay, okay, pang 72 sok, Ma'am Chandra. Ay, kamay mo, abangan mo yan pag nag-viral si Sir Rick. Gayahin mo yan, ha? Sa loob ng imbornal. Ayan. Bukas. Dadami yan, ma'am, sa imbornal. Badyo. Ay, nako. Idol, Kuya, ay, Sir Rick. Ayan, Ma'am Chandra, hindi ko done watching, Ma'am Chandra. Kami mo, nandito ako sa bahay mo, kami mo. Hanapin ko yung main channel mo, kami mo. I-search ko na lang. Ayun, mabilis hanapin ang bahay ni ni kami mo, eh. Mami Pearly, may galap shout out, Mami Pearly. Magandang gabi. Ayan, kami mo, nandito ako sa yung kami mo, mini fish pond. Ayan, 10 hours ago. May shorts video si Kamemo, 154 views, sana all. Totoo. Sana all na lang talaga Kamemo. Alos puro sasakyan din yung niya, 12K. Ayan. 17K, 10K. Puro sasakyan din siya, 15K. Oo nga, meron nga. Maganda ako pag busy sana all. Kaya mabilis itong mamumuni si Kamemo, eh. Ayan, dito na ako, Kamemo, sa bahay mo. Dito ako sa mini farm. Playing ka na Kamemo, ah. Ma'am Sachi, dan watching ako, Ma'am Sachi, sa'yo. Ma'am Sachi, dan watching. Bukas Kamemo, mag-coffee ka. Maaga, bawal matawa. Yuno, may galab shout out, Yuno. Ma'am Sachi, dan watching. Okay, Mami Pearly, dito na ako sa bahay mo, Mami Pearly. Kamemo, playing ka Kamemo, ha. Yuno, next kita, Yuno. Rams Motovlog, mega love shout out, Rams. Mami Pearly, I'm here ako sa bahay mo, Mami Pearly. Okay, 1 minute. Playing ako dito sa 8 Sunday morning. Magsimba si Mami Pearly. Ayan, Mami Pearly, Lexus TV. Ayan. Tawag dito. Yuno. Next kita, Yuno, ha. Shout out sa lahat. Rams, mega love shout out sa iyo, Rams. Next kita dito, Rams. After ni Kamemo Pam.
Kasama sila sana. Tapos ko. Ram, hello from Yuno. Sabi ni Yuno. Yuno, hi from Ma'am Chandra Indigo. Okay. Mami Pearly, 71 tusok. Ako, pang 71 tusok. Ayan. Okay, Yuno, I'm going to your house na, Yuno. Yuno, nasaan ka, Yuno? Mag-comment ka, Yuno. Ayun, nagbaba ng bahay si Yuno. Tingnan natin si Yuno. Thank you, Yuno. Yes, okay, Mama Hos. Ah, sana all, Mama Hos. Okay, Yuno, I'm here na ako sa bahay mo, Yuno. Okay, Yuno, playing your video, Yuno. Ayan, Sir Rick. Mag-another play ako sa iyo, Sir Rick, after ni Kamemo. Yuno channel, good morning. Sabi ni Rams Motovlog. Salamat, Malam, host. Sino to? Si Major Villa. Ayan, Major. Glove shoutout sa iyo. Dawan. Hello, Dawan. Glove shoutout si Beautiful Woman House. Ayan, thank you so much, Dawan. Maraming salamat. Next ko kayo dito, ha. Kasi, may mga nakaplay pa sa ating, gadget. Ayan, Dan, tusok, host. Ay, maraming salamat, Rams. Yan ang pinakamagandang ginawa mo sa buhay mo, Rams. Yung tinusok mo yung aking live. Maraming salamat. Yuno, still playing, Yuno. Kami mo, pang 3 tusok ako dito, kami mo. Malapit ka nang matapos. Ang daming isda ni ni kami mo, ah. Mga punla. Yan, welcome, Jazz. Dan ako sa iyo, Jazz. Yan, 49 million in the house. Glove shout out. Yuno, still playing, Yuno. Malapit ka nang matapos. Kami mo mga isda ba itong mga alaga mo dito? Yung yung tawag doon? Yung malalaki ulo, ano nga tawag doon, kami mo? Remember, I'm the one. Yes, okay, playing Yahoo. The one, next kita dito, the one, ha. Ma'am Chandra, thank you so much, Ma'am Chandra. Dan watching na ako, Ma'am Chandra, sa video mo. Yung ano tawag dito, kami mo? May tawag dito, eh. Yung malalaki ulo isda. Hindi, yung tawag din sa amin, eh. Yung hindi siya lumalaki, ulo, malalaki lang ang ulo niya. Ayan, kami mo, dan watching na ako sa iyo, kami mo, ha. Sa iyong small fish pan. Okay, sino ba yung ine-next natin? Yuno, still playing, Yuno. Okay, Dawan, dito ako sa bahay mo, Dawan. Where are you, Dawan? Sir Jason, maraming salamat, Sir Jason. Connect, tusok, playing Yahoo. Yuno, hindi ka pa nagtusok-tusok sa live ko, Yuno. Yuno, tusok-tusok ka sa live ko, ha. Luho ka, Yuno, hindi ka pa nagtusok-tusok sa live ko. Yes, boss. Tawa-tawa ka dyan, Yuno, ha. Tusok-tusok ka na dyan sa live ko, ha, Yuno. Okay, Dawan. Dito na ako sa bahay mo, Dawan. Dawan. Nasaan ka, Dawan? Uranda, goldfish. Sabi ni kami mo. Napakadami kami
mo, ano? Ayan, Dawan, dito na ako sa bahay mo. Dito muna ako sa at San Antonio Village. Ayan, Dawan. Asa ka ba, Dawan? Nandiyan ka pa ba, Dawan? The one and only. The one. Ako, natusok na kita, host. Number 24. Agoy, salamat. Done watching. Rams Motovlog. Si Rams. Rams, nandiyan ka pa ba, Rams? Rams. Hello, Rams Motovlog. Dawan, mix vlog ko pa ka. Yan, kaibiganin mo yan si Dawan. Bago lang din yan si Dawan. 125. Yuno, 16 tusok ako dito, Yuno. Sa video mo, Yuno, ha? Pang 15 tusok ako dito, Yuno. Okay, Dawan, still playing ka, Dawan, ha? Dawan, still playing. Ayan, alaga ko yan, ma'am. Ang dami, ano? Kamay mo, napakadami. Pawalan mo sa malaking, ano, fish pan. Huwag dun sa maliit. Di yun lalaki yun dun. Yuno, done watching ako, Yuno. My friend, Yuno. Yuno. Done watching na. Ayan. I'll leave a comment. Sisikoy KTV, magandang gabi. Sisikoy, magandang gabi, Sisikoy. I need more friend. Love, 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 please. O yun, di ba? Happy 100 watching po. Sir Jason, maraming salamat, Sir Jason. Si Kuya, ano ba to? Kuya Puji ba to? Kuya Puji ba, tama ba? Sir Yuno, good evening from KTV. Ma'am Chandra, thank you so much. The one, still playing the one. Hi kami mo, good evening from Sis KTV. Salamat Sis Kuy KTV. Next kita dito Sis KTV. Ayan guys, please connect to the one I pin guys. Dikita natin si Yuno. Ayan, mabait yan si Yuno. KTV Mix, good evening from BFF ni Kamemo. Ayan, dito na ako sa iyo, Sisikoy KTV. Ayan, playing ako dito sa KTV sa iyong highlight. 13 days ago, ba't wala ikaw upload? Tamsak. Ate Myrna, mega love shout out. Thank you so much for your time, idol host. No worries. Di ko nahuhuli yung live mo, Dawan. Minsan dalawin ko nga live mo. Ayan, done watching ako, Dawan, dito ha, Dawan. Ayan, nakapag-comment na ako, Dawan. Ayan. Ate Myrna Grande, nandito na po ako sa bahay mo, Ate Myrna Grande. Ayan, Ate Myrna, dito na po ako sa iyo, te. Ang kulit, paulit-ulit. Ayan. Ate Myrna, playing ka na sa iyong highlight. Sis KTV, playing ka din sa iyong highlight, Sis KTV, 13 days ago. Ayan, pang 79 tusok ako dito, Sis KTV. Mag-ano na ako, para hindi ko nalilimutan. Last done. Tapos na, Dawan. Mamad Sal, magandang gabi. 6 a.m. to 11 a.m. live ko everyday. Regular time, Philippines time. Yahoo! Regular time, Philippines time talaga. Mamad Sal, next kita dito kay, kay KTV. Yan, Ma'am KTV from Ma'am Adsal. Magandang gabi sa inyo lahat dyan. Ayan, 43 million in the house. Shout out. 57 pala. Hindi pare-pareho ang ano ng cellphone. Done watching the one mix vlog from Lexus TV. Ayan, the one. Ayan, nakadikit na sa'yo si Lexus TV. Already done. Connected si Lexus TV, the one sa'yo. Pakibalik ka na lang, the one, ha.
pumasok si Sikoy. Kanino tong, ano? Kanino to si, ano? Sa'yo ba to si Skate TV? Ay, kay Sis Boyski. Si Sikoy Boyski. Mega love shout out. Long time no si Sikoy Boyski. Anyari sa'yo si Sikoy? Andalang mong lumabas si Sikoy sa YT. Minsan, sino-search ko pa si Sikoy yung ano mo, yung bahay mo. Kaya nakakapag-watch ako. Pag naaalala kita, sino-search ko yung bahay mo. Nagwa-watch ako sa mga video mo si Sikoy Boyski. Oo, yun na. Oo. Salamat sa iyo. Ay, lang sa TV. Ayan, si Skate TV. Lapit ka na mag-dance, si Skate TV. Kaya lang. Kung na bang live ko? Oy, just one. Would you love shout out? Just one. Just one. Ate Myrna Grande, hindi na ako mag-ano dito, Ate Myrna, magko-comment kasi may comment na ako dito, Ate Myrna. Oh. Kumakambyo ka pa eh. Batuli na yung takbo. Siyempre. Kaya pala nasisira yung ano eh. Tapos mapupulstak na yan. You're welcome, Sisikoy Boyski. Ayan, search ko na lang Sisikoy yung main channel mo, Sisikoy. Yuno. Thank you, Yuno ah. Yan, Sisikoy KTV done watching na, Sisikoy TV. Search ko si Boyski. Simple yun yan. Sa TV. Highlight. Salamat sa TV. Hindi. Ayan, si Sikoy Boyski, nandito ako sa iyong bahay, si Sikoy. O, tingnan mo, ano ba naman yung ginagawa mo? Baka kasi, Hey, naman lang ako. Bakit na wala? Cellphone ko yun. Maganda ka palang gumawa. ayan, sis Boyski, nandito ako sa bahay mo, Sisi. Dito ako sa Wow Sexy and Beautiful Dancer. Playing ka na, si Sikoy Boyski. Tuloy yung nag-look ko. Nakalokat yun. Ano na siya, o, tingnan mo yung screen niya sa taas. Nagluloko na siya. Sino nga yung nakano dito? Tatlo ko dito. Si Ate Mel na ata. Thumbs up na Lexus TV full watching sa mga haligi ng Pilipinas with Bakas Idol. Salamat. Haligi. Ayan. Ate Myrna Grande dan watching, Ate Myrna. Mami Bicolana. Lang natin. Yun o. Si Dawan. Sis Boyski, nasa ads ka pa si Kuy Boyski.
Okay, just one. I'm going to your house. Just one. Just one. I'm here in your link. Okay, just one playing your video. August 28, 2024. Just one. Just one. Mahirap ko kasi ako naaantok talaga ito. So, kaya lang yung mga Please, sister, subscribe to friend and new friend. Sisikoy Boyski, hanggang ngayon nasa ads ka pa rin, Sisikoy, di pa tapos. Okay, just one. Done watching, just one. Ganda ng lugar, Sisikoy. Oh, Sisikoy Boyski, dito lang yan, malapit sa amin, mga video ko na yan. Haba ng ads mo, Sisikoy. Okay lang yan. Pang ano yan? Pang... Ano ba tawag dito? Support my friend. Oh, just one. Already done watching to your video, just one. Okay? Ayan. Ano ba itong isa? Naduduling na talaga ako pag maliliit ang letra. Okay, si Ken Jam Cooks. Ayan, good evening. Mega love shout out. Sa live? Ano siya? Yes, you know, antok si host. Sorry kayo, no, ah. Oh, si Charo Asparo, big love shout out. Si Charo. Kala ko si Charo Santos. You know, thank you so much, you know. Si MU Fit Lovers, mega love shout out. MU Fit Lovers. Ma'am Chagra Indigo, thank you so much. Thank you for like Dan. MU Fit Lovers, thank you so much. Sisikoy Boyski, another play sa'yo, Sisikoy. Naka-play ka sa isang cellphone ko. Naka-play kita ulit dito sa kabila, Sisikoy Boyski. Ay, hindi pala, hayaan mo na dyan, dalawang para hindi na ako mag-search. Galing na ba ako kay Dawan? Nalaglag na ng tuloy niya. Wala. Ang dami mong naiisip na kung ano-ano. Punta ka dun bukas. Madam Yunes, magandang gabi, Madam Yunes.
Okay, Mamadsal, dito ako sa bahay mo, Mamadsal. Ayan, funny moment, Mamadsal, playing ka na. Shoutout po sa lahat ng YT channel support ng Bicolana Vlog. Maraming salamat, Sir Jason. Ayan, big shoutout sa family mo, Sir Jason. Mamadsal, playing ka na, Mamadsal. +1 dikit sa'yo, Mamadsal. Si Kuy Boys Kid and watching dito. Another play ako sa'yo. May-add siya ulit. Yan, Mamadsal, dan watching ako, Mamadsal. Namatay. Tutok na. Si Sikoy Boys Kid, anak ko sa 3 video mo, si Sikoy. Bicolana, hello my friend. Hello my friend. Good evening. Shout out sa anak ko na madaldal. Ma'am, ano ba to? Na si Tintin. Ayan, Tintin. Shout out sa iyo, Tintin. Magandang gabi sa iyo dyan, Tintin. Shout out from Ate Bicolana.
Si Ski TV, dan watching na ako sa'yo si Ski TV. Ayan, si Sikoy Boyski. Dan ako sa'yo si Sikoy. 3 video si Sikoy. I miss you na si Sikoy Boyski. Ayan, shout out sa 47 million in the house natin. Napipikit na yung mata ko. You're welcome, sis KTV. Ay, agoy, natumba na. Oh, Chang Ami. Magandang gabi, Chang Ami. Mega love shout out. Kaya nga, Sir Jason eh. Napipikit na yung mata ko, Sir Jason. Yuno, tawa-tawa ka dyan, Yuno, ha? Tusok-tusok mo na yung live ko, Yuno, ha? Tusok mo naman yung pit mo. Yan, pag wala na nagsasalita, isa lang ibig sabihin yan, tulog na ang host. Yung mga ilaw mo dun, patayin mo muna sa tahian. Tapos ka lahat. Talagang magiging utusan ka dahil ikaw galing doon na huli, hindi mo pa sinara. Yun na, naaantok na si Hos.
Totoo po yan, ma'am. Kapag walang nagsalita, alam na. Nakahilik, sure yan. Basta pag wala na nagsasalita si Jason, wala na yun, nagihilik na.
Dito.
Kaya.
Hmm.